guys, hindi ko alam kung naririnig nyo ako. Andito naman tayo sa isa sa mga paraiso ng Pangasinan. At kung makikita nyo lang sa personal ito nakikita ko, talagang sobrang ma-miss din kayo kasi napaka-magical ng lugar. Nakaka-starstruck pa kasi nandito nga tayo sa Pangasinan. Wala tayo sa ibang lugar, wala tayo sa Benguet, wala tayo sa Mountain Province. Yun yung mga lugar na alam natin na talaga na may mga ganitong bundok. Nagsimula tong biyahe na to dahil sa taong ito. At dahil sa kanya, nagkaroon tayo ng idea sa lugar. At siya rin na nagsuggest kung saan ang next spot natin. Kaso hindi naging madali dahil may trabaho tayo. Naghintay pa tayo ng 1 linggo bago mangyari to. Pero habang hinihintay natin yung araw ng biyahe, pinag-aaralan na natin yung lugar. Ito ang ilan sa mga bulubundukin ng Sual at ito ang susubukan nating akyatin. Ang plano mula highway, ito yung magiging ruta natin. Hanggang marating natin ang pinakatuktok ng bundok na to. At based sa mapa natin, hindi pa simentado ang daan. Pero natuwa tayo dahil habang binabaybay natin tong ruta na to, simentado na ang kalsada. At makakabuti yun para sa biyahe natin dahil inaasahan na natin dito na may mga daan talaga na matatarik. Grabe oh, nagtarik. Bakit talaga? Angas! Grabe, taas. Grabe oh. So, diretsuhin lang na muna natin tong daan na to. Tignan lang natin kung anong may nakikita natin. Akala natin smooth na ang lahat at magiging tuloy-tuloy na itong biyahe natin. Kaya lang pagkarating natin sa area na to, itong bumungad sa atin. End point na to. At hindi natin alam kung makakapasok tayo dyan. Sa taas nito ang target nating puntahan. Kaya lang pagkarating natin sa area na to, putol na ang kalsada. At hindi natin alam kung inaalaw ba nila ang umakyat dito. Ayan, maghanap lang tayo ng pwedeng pagtanungan kung pwede tayong dumaan dito sa area na to. Kasi baka bawal, baka hindi nila inaalaw umakyat dyan. Pero pag allowed, akyat tayo dyan. Kuya, pwede po magtanong? Kuya, saan po papunta yung daan na yan? Ha? Saan po papunta yung daan na yan? Hanggang doon sa ibabaw. Pero pwede pong umakyat dyan? Inaalaw po ba nilang umakyat dyan, sir? Maganda po ba view dyan sa taas? So yun guys, pwede daw akyatin natin para makita natin kung ano meron sa taas. Alright, tara guys, subukan natin kung kakayanin natin bumaba doon. Kung kakayanin natin, pero pag hindi, buwan na natin yung motor natin doon. Gawa natin ng paraan para mababa natin dito, para makapunta tayo doon. Or check muna natin yung daan. Tignan muna natin kung pwede, kung kakayanin natin. Kasi medyo kung talaga yung daan delikado ata. Okay, di talaga kakayanin. So ganito siya. Hindi talaga natin siya kakayanin. Kaya wala tayong magagawa. Lakarin na lang siguro natin.
Iwan na natin yung motor natin dyan. Nagdesisyon tayong maglakad na lang at iwan na yung motor natin dito dahil hindi talaga kakayanin ng motor natin yung daan. Kunin lang natin yung gamit natin. So yun, lakarin natin to. Akyatin natin to dun sa taas. Tignan natin kung ano makikita natin dun. So kailangan natin siyang lakarin. Iwan yung motor natin sa baba para makita natin kung ano meron sa taas. Pangit talaga yung daan. Hindi natin siya may tatawid dito. Buti sana kung naka-adventure bike tayo. Akala natin magiging madali lang ang lahat, pero ito na ang mga sumunod na nangyari. Bale, kaka-start pa lang natin maglakad pero nakakahingal na. Grabe ah. Hindi ko inasahan na magiging ganito ang experience natin dito dahil ilang taon na rin naman yung nakakalipas nung huli tayong umakyat ng mga bundok at wala na talaga tayong ensayo at nanibago talaga yung katawan natin dito. Ganun pa man, nag-enjoy pa rin tayo kahit hinihingal na tayo dito. Nakakahingal. Grabe oh. Ang layo pa ng kailangan nating lakarin. Doon tayo galing sa part na yan. At malayo-layo pa. Nakakahingal naman to. At sa ilang minuto na paglalakad natin, ito ang naging kapalit ng pagod natin. Makikita nyo lang sa personal ito, nakikita ko talagang sobrang ma-miss din kayo kasi napaka-magical ng lugar. Wala tayo sa ibang lugar, wala tayo sa Benguet, wala tayo sa Mountain Province na usually yun yung mga lugar na alam natin na talaga na may mga ganitong bundok. Yung mga namimiss natin gawin, yung mga puntahan, yung mga lugar na yung hindi pa napupuntahan ng mga karamihan. Kasi kapag hindi pa napupuntahan ng karamihan, andyan pa talaga yung natural na ganda ng isang lugar. Tanaw natin yung halos kabuuan ng Swal dito sa area natin ngayon. Tanaw natin yung dagat ng Swal, yung bayan nila, natatanaw natin. Ito ang mga nakatagong paraiso ng Pangasinan at isang karangalan na may bahagi ko lahat ito sa inyo. At habang ginagawa natin yung mga bagay na nakahiligan natin, paunti-unti rin natin nadidiskubre ang paraiso ng Pangasinan. Kaya habang kaya pa natin, habang malakas pa tayo, sinusulit natin yung mga pagkakataon na to, sinusulit natin yung mga pagkakataon na gawin lahat ng mga bagay na to. Kasi we do not know, maybe someday hindi na natin kaya. At darating talaga tayo sa pagkakataon na hindi na talaga natin kayang gawin to mga to. Hindi lahat nabibigyan ng opportunity na gawin to kasi syempre busy sa mga work, busy sa mga responsibilidad. Kaya kapag may pagkakataon tayong gawin lang natin. Gaya ng lagi kong sinasabi is travel with no limits. Try mong enjoy yung buhay mo kasi saglit lang yan, napakaikli lang ng buhay natin. Hindi natin alam kung gaano kahabang buhay ng isang tao. Kaya habang nabubuhay tayo, sulitin natin yan, gamitin natin yan sa mga bagay na magpapasaya sa atin. Gamitin natin yung buhay natin para maging inspirasyon ng ibang tao. Let's go! Let's enjoy the ride! Woo! Umuulan na talaga! Hindi ko makabit yung preno ko sa likod.